Ako na lang ko sa pangalang Melchor. My name is Melchor. Nagpuyo, unahan lang sa may Bantay Bata diya sa Silong, Dolanday. I'm living here in the upper small of Bantay Bata 163 here in Lansona. Ito na kung mga karelasyon, pait yung kayo Dolanday. Before, in my relationship, it's very hard, Dolanday. Because you know what? You know what? Hastang paitag yun. Pait. Like ampalaya. Like ampalaya is bitter. Bitterness next to ugliness. Hangtod na kailaw na uyab na ko si Lani ngagikan og Japan. Yes, yeah. When I met Lani from Japan. Nabastante ang akong pamuyo Dolanday. My stay in, my house, my situation of my life is okay. Sometimes in the middle, sometimes in the middle. Bisan og bago pa lang may sa mong relasyon apan palangga kay ko ni Lani. Yes, Lani is very kind. And she loves me. She loves me not. Pati akong barkada nga nagipuyo sa ako palangga usab kay ni Lani. My friend is Lani is he. Yeah, that's true. It's a very very long story. Dolanday. Palangga kanya akong amigong si George. I have a friend George. Tanan akong gusto ginahatag yun ni Lani. Ay, arangan man siya sa paiyang pamuyo. All I want, Lani gives me a lot. Lani, tell me. You want this, huh? Oo na to'y sinugdan o tinugdan. Tinggapnod sa akong kinabuhi. And this is a story of the start of my life. O ginini, Enthusiast. anay tabo. What happened? Mga labas likod. Nakulabay na bro, kasi kuhanda bro, nangita naman bro, nagpula. Si Lani. Ano si Lani? Nga diya, ay naman nagibit-bit, dapat sa gibit-bit, ano Lani eh. Hi baby ko. Bibi ko. Anak ko dala diri nga durian. Na dakan durian, kao durian diri, napayo kay, ipaloto niya sa imong amigong George. George! Nani mo naman ligo-ligo dito. Sige, balik-balik niya sandong amaron. Isusota ng short niya nga patig. Pero, lutuan niyo ni duha ni Arthur dito. Kaning kuan, kaning kung gidala nga pagkaon na tilapia diri. Gikan pa na dito sa kuan. Sibulay. Basta sa kuan, like Cebu. Kana diha. Gikan lagi ka dito, bibi ko.
O, dito ko gikan bibi ko. Ang ba mo tingon-ingon sa kong amigo nga si Harvey nga. Taas ko no kayo ng kwandya ka ng zipline. Pero yung zipline dito dahil bibi ko. Mga to niya talit ko ha. Apon, pero ni-zipline ka. Wala ko ng zipline. Kaya madlok mo ka ng mga tag-as kay ka ng mga kuwain anak. Tanaw lang ko. Bibi ko, maabot na ba to si mama karon? May nangun, kay paila ka. Kana ko na kung gusto, bibi ko. At least kabalo ko nga, ikaw, tinarong dyan ang imuha sa kuha, bibi ko. Ikaw nga ning imuhang balay diri. Uy, mura man ka ng pugon. Ay, to ning kuhaan ka ng centralized aircon. Ha? Nadi akong gibit-bit. Sama na ako na. Palit na gadaan? Oo, ako na. George! Hey! Bra! Palit na ba? Bra! Diba ka? Sabi ka, ano na rin? Bra! George, palit ko. Kabahay ko, Abing. Asahan taning aircon para diri sa balay? Ate, okay na kayo ni. Lan, balay, touchscreen TV, lan? Padulong na po to diri. Padulong na po to diri. Katong kuhan ng 99 inches. Ginatag to ni kuhan, clerk. So ba, nag-order na po dahil ka? Ako pag-ikuhan si kay. Mabay, sabi si clerk, ana. Ako na lang ipalit. Kay dugay mong kayo. Ikaw mo. Na si mama. Ma! Oh, nak! Oh, Anak! amin ko. Kumusta man yung mong biyahe? Kapoy ay. Kumusta man itong bukid dito sa Monte Vista? Okay ra biya? Ma, pililit ka sa uyab, ma. Si... Muna kong girlfriend si Lani. Hi, my dear. Oh, hi. My dear, just call me Lani. Pinangga ka na ko na imong anak si Kwan. Pangalan na ng anak ni Melchor, my dear. Oh, Lani, tayo sa ha. Istoryahan sa nako kung anak. Ang pag-istorya na yun mong duha dyan, my dear. Amang mo? Na, isa man na eh. Uyab na ko na, mabaguro may 1 week pa Kasi may... uyab oy. Kapangit ba anak? Ha? Isa bakit? Budol tao ko sa Manila, taon dyan. My dear, ay ko ka na, my dear. Ay, tingog ba? Ha? Ay ko ka na. Sa Manila. Hindi ko ganan niya oy. Masabihin na, nagtanaw. 1 week pa lang yung nagtala ng aircon. Maabot pag itong TV yung gi-order. Kaya wam sige kita gi-order na lang niya. So, saglit, puno kayo itong ref ko. Unya, mabuntis na. Guwang naman sa kuso magka-uy. Bahala ko eh. Baby ko. Baby ko, Ano kanina. mo dala pa mag-ref? Nga na naman may ref. Kabalo biya ka kay para kuha na yung mga mamalingkit. Dakan kay tapos mamalingkit. Punuan ni grocery, oy. O kanina naglisod migdalaan na. Kayo na. May mga pangadya na. May panga sa kuhan, Pandawan, may panga sa Barilis. Na ako'y pangadya na special nga pangadya, pangas Bulinaw. Napadyo kayo mo ka ng paborito ni mo, Madera. Nakaipahamot ni mo, Madera. Aw, naman ko'y daghang pahumot. Madawata na nagunaman. Maldita mo kayo. Bibi ko. Sinsay na lang na. Ama, nagdala sa pangama. Mukhaan mo ka na, no? Adi ni, busog pa man ko. Mga sumang gusto ni mo kay tagaan daw ka. Dali ko sa ni Mamader. Wala, magpahuway sa ko ha. Kaya ako yung ko sa biyahe. Upahuway. Kasi gusto ni Mamader. Magtawag na ko daan. Nagtawagan ako. Bibi ko, bibi Matawag ko. ko na Angel. Bibi ko, pasinsay na lang. Ilanong pito. Kaman. Bibi ko, ako anang inahan. Ay, sabihin na lang na. Klarohon tani nga pahuway. Sabihin na lang ko na sagot. Ma, na mga apple dari sa rep, ma. Nak, busog lagi ko. Mansalitas, Mader. Kasi gusto ka mansalitas, Mader. Kaya rin silingi mo nga inahanin mo. Bibi ko, uy. Bibi ko, sabihin na tara, pahuwi na ito sa kwarto na. Igang kayo mo kwarto, uy. Itaw na ito na aircon. Kasi, Lugaya, pali, magbakbak pa ta. Isa, bibi ko, isa. Dali-dali mo ka. Gusto man. Dali-dali mo ka. Relax Gusto mo. na ko, bibi ko, ipapil na ko ako kung ipapatid mo. Isa ka.
Dili bang. Girespeto ta ka bibi ko. Marama kasi talo ko, respeto. Respeto. Respeto ko, bibig ko. Bibi ko, ayo. Bibi ko, Saman. tanan ako nauyabay ko. Kon kay ka. You want this? You want this? At bagay ka bibi ko. Ikaw. Balay ba? Sige, tanaw ng TV, maguba na kadugay, ano na patay-patay. Sir, Diyan, sir, ka mag-boot man ka na mag-TV sa kwarto. Okay kayo, bro. Ganahan kay kuha ng imong kuya, bro. Na? Man, nagulay di ka lang, miya na imong lauoy, eh. Paisa panak ba? Badir! Dir! Sumukan ni mo, oy. Ay, sagsang-samok May na sawa yung sa istorya dagat. me. Badir, kay kayo na imong kay ginataakuan ba? Munggos nga na kalabasa ba? May pagkausap ang lubian ni Badir? Na, kanang, dili dyan ko gusto to yung kuhan ba? Girlfriend ba? Ma, sabay, dili mo ko na. Ba't influence kito sa imuha, oy? Nyam. Butan na sila ni Batas. Ay, buutan, wala. Lahi na dyan. Lahi akong paminaw sa iya. Ma, kita ka. Ano yung nilagpang? Bugno na kitong balay na aircon. Sus na. Badir, ikaw na tayo nilagpang, Badir? Oh, ako, paghilom. Okay, kaya. Na, basta naklahi dyan akong paminaw sa iya, na. Nagpaminaw na gud matanaw Kanin, na kuwan, kay Badir, TV. kanin. Matanaw kung pitaka mo. Badir, kanilang pang rin, Badir. Ikaw kaya po gano'n tayo nilagpang rin, Badir? Basta nak, magmahay dyan ka ba tuhon? Ma, tanawa. Bra! Karo sa bagunay, nakoy 5,000 nga pocket money sa Pagkos man daw, bra. Ay, manay, mas lang. Mahala ka dra, ay, basta dili ko gusto na yung mga girlfriend na buwagin na. Bro, nga bro. Kalami kay Lota, bro. Bro, alam mo kay Lota, ako na. Tayo na mga ano tamay. Ah. George, giurot man mo. George, grabe patay gutom mga ika, George. Paani nga. Ay, kabala ka, bro. Round yung kay kagtingkoy ba? Nagiging Lota, bro. Kaning ko na tinapaw, kaning, naman ko yung Lota, nga noodle, so kaning goodbye head, bro. Ay, ang lauyog ang ginataan ba ko rin yung... Ay, katong nilagpang ang manok ba? Para pag surbi-surbi pa rin to, yan yung rin kabayaran di ay. Utsa? Inanay gini nga pakasal ta baby ko kay kuan na nabuntis man ko eh. Pati buntis sa gid ay pati haumag gid baby ko ba. Oh, sige, napabalik yung mabuhatan na. Kinana to na mahikay na to na sa dalay panahon. Sa judge lang ta magpakasal anak lang ha. At least makasal ta ay kabala ka koy gasto tanan. Wa kay gasto bisag piso. At tinood ka, bibi ko? Ganahan kong ganahan. Lagay. Ako'y bahala. Sige na. Alang sakyanan, mo na. Basta mag-uban ta. Magpakasal tang duha, okay? Okay ba kayo? Okay kayo. Ma, ibugin siya ko, ma. Basta ako, dili ko musugot na magpakasal mo. Kabalo na ba jug ka nga, dili jug ko ganahan ng bayhana, ha? Ma, buntis lagi siya. Sos kong buntis! Anya, sure ka nga imuha na. Ma, ako uyab ni... Sa iyag ko tong nawat ng bayhana. Ako uyab ni Lani, no? Sabi ka ba naman walang tagwat ng puyo ng balaya ni? Ikaw ba, isip? Madir, magabigay mo diyan, Madir. Isip ko, handa, nagsabay na po mga itong bisoy, ha? Wala
dito ko ikasyap la dinis. Ayaw ka sa kong guanting, akong chocolate bearing. Bro, ako pa na yun, bro. Pakaswin na to si, ano bro? Ano yun, bro? Pakaslan, ginawa ko na. Pakaswin to, bro. Kikabalo ka. Buhay na kita to. Namin ka na, Kita ka na to, kahimta na to. Bugno ka itong balay. Masanina, mga bago. Nakasakyanan. Ha? Si mama ni mo, ginatagag. Perfume. Ha? Sa amin na ni mo. Nga, ganahan ka? Di ka ganahan na, bro. Tanaw ni mo, George. Tinudon na lang ako ni George. Pamina sa kuha, bro, kay amigo, kay tat. Okay lagi kayo na, kasli na. Di ka magmahal na, bro. Ma, pakaslan. Ay, dili. Nak, dili dyan ko madto na yung kasal ba? Ito po ka na mo amigo, o tropod na. Nak, parta. Ay, sikon pa na, madera, nga itong praktikalay ng tani. Ramagag kuha diya. Sige na kaya, ama. Bro, pati nang ukihan na, bro. Kuha na kayo tani, bro, ka ng haruhay na kayo tani atong kuhan, bro. Atong kahimtangan mo na yung mga masawa, bro. Gusto nga mabalik atong sige tagkaog goodbye hit. Si kaog noodles. Si kaog ng tinapa, bro, nga mahilak na ka. Pagkaog ka, maghilak ka. Kay, hiningaw na kang... Oh, gusto ka mabalik ato? Ikaw lang kung gusto ka. Bitaw, bro, no? Nya. Siya, sayang nang pala. Ilog-ilog patag sa kay kabit og ka ng jeep. Yung uno, okay naman na ito paminsaran. Ganong ngita ang taglisod. Wala to, amigo to si dun sa agad ba? Ha? Wala to ba? Okay na kayo. Okay naman gito yung kahintang, pero bitaw, no? Ano ba? Tapos pag sabay-sabay tani na ta big time na kitag kurma. Ha? Baru diskarte ba? Skarte, bro, paminaw na ako, bro, bida ni mo, bro. Paminaw na ako ba? Amigo ko tagod. Ay, paminaw ba? Lagi, linaw lagi ko. Karon nagtapog ta dire. Judge, dalian na niya, Judge. Kayo mulakaw pa may Judge. People of the Philippines versus Judge, pakasal mi, Judge. Dili mi mga akusado, Judge. okay, the people of the Philippines kani karon Melchor o Lani sa ngalan sa balaod ang kasal mo. Diri gikan sa kuang pagbasa diri sa kuang libretang itom nga di gid ninyo mapugngan ang inyong gipati mo na ng kasal mo. Salamat sa imong ninong nangano diri kasi Totong o alang mga amigo ni mo Judge, wa man naman nag-imbita, Judge. Uni anhi na nagkalit diri. Dili na ni mo ninong diay pinagong ninong niyo na. Ngay upa-upaw naman po ko. Basta dito ta sa istorya. You and your husband congratulations. Ikasal na mo, ano mo kasal? Kanali lang, asa itong, gibiditahan na mo. Judge, may pa may kaabang. Okay. Okay, sa mong Judge ka kaabang. Okay, sa mong luwado. Okay, sa mong luwado. Okay, sa halong. You may kiss the bride, okay? Ulo mo kayo diri, Judge. Ako na lang may kiss me. Ako na lang kiss me. Judge, dalian na na, Judge. Kiss na diya, bibi ko. Maulo ko, bibig ko. Nasi ninong Totong. Nag-bleeding na ko, bibi ko. Bibig ko. Sakit-sakit kaya ako, dalawa akong bilahan, bibi ko. Dalawa akong bilahan.
Anong isong ko man ang Init ko kayo panahon. Na-dehydrate ko ako. Ako sakit kay Gutian. Ako ay bibigay dala ko sa hospital, bibig ko. Tamam! Jules! Tama na, Jules! Dito siya nag-disco, si Joy nag-disco. Gini. Hindi kimasahan ba? Dok, sinitapos ako sa awa, Dok. Nakuha ada ibang asawa. Putis. Oo, kabalo mo ko, Dok, pero mga pila kabuuan naman dito, Dok. Magtulog ka buwan daw tato yung bata. Ah, Dok. Ana, sulat lang diyan na sa... Si Kapasa na isa nagkikian sa Managya. Ah, Dok, sigurado ka, Dok, na magtulog kabuuan ang bata, unta? Sigurado lagi ko bubut magka kung may doktor. Pero, sige, Dok. Salamat kayo, Dok. Bibi ko, Bibig ko. At naman lang nga tong bibi. bibi ko. Wala na tong bibi. Abi na kung mauna tong bibi si nagkatingala. Kanin sige nagkatingala. Hindi na maong bibi mo. Ay, bibi ko. Bibi ko. Sakit kayo. Akong gangaan. Bibi ko, sakit kayo, bibi ko. Pero bibi ko, nako'y pangutanan ni mo. Kung sa may mo pangutan na bibi ko. Sigurado ba yung ka, bibi ko, nga ako ato? Ano sa day kong uyab di ay, sa day kong nabana. Bibi ko, Ha? sulti ko sa tinuod. Ayaw pa makaksaku, ah. Noon sa? Anti ka na kuy-kuy ka itong mga taga-binskro sa una. Bisa si Saddam? Si Swiper? Dili ka itong... Si Bangkay? Isa pa man? Bangkay. Si Bangkay. O, tinood nga nagubaluban ka to nila. Kung anong magtulog kabuhan naman daw tatong bata. Kaya kabuhan pa malanta nagkaila. Bibi ko. Kasi karelasyon ta daw kabuhan pa lang taon sa man eh. Unsa man eh. Bibi ko. Pasilo ako, bibi ko. Dili si Bangkay ang nakamabutis na ko. O dili ko ikaw. Si Saddam! Wala ka na tingala nga. Mayroon pa nung... Wala ka na tingala nga. Sige kung katingala po. Tugro, Sige sigaw. katotohanan to. Sigahon pa itong mata. Sige na pa itong katingala. Paselo ako, bibi ko. Ano samtang nag-inom eh. Emang kung gibutangan og agos. Sige lang, gibitsinan ko niya, bibi ko. Sige lang, bibi ko. Kaysa may buntis na ko. Imuha na bitaw na. Ay, kamalaga, bibi ko. Ay! Bro, saan ba na bro? Iya lang ka, George! Ikaw may inungdala na, George! Bro, muli sa ko bro. Kagipuling ka sa kasawa, bro. Hindi na yung kukutuhoy mo, George! Bro, di ba may basta ni bro? Sumbong mo ka sa mga asawa, George! Bro, Tabla-tabla na rin! isa ka bro. Hindi na kumutuhoy mo! Bro, maalam na ka na bro. Huwag ikaw, babae. Ay, napagdahog ka. Padayunon pa nato itong relasyon. Bibi ko. Ay, kukuha na. Traidor ko ni mo. Dali. Dili na ko ni mo. Dili na ko ni mo. Isa pa ni mo lang din ba? Napakyas yun ang akong kaminyoon sa huwes. Ngadto kay Lani Dolanday. Kuwa
pa sa nakuhaan, di pa dyan ako may bawaan nga dili dito ako Si Saddam na yamahan ang tumawang bata. Muna pahimang no sa uban. Sabi na sa mga lalaki, kung agresibo gani kayong babae, thou shall not confiance. Ibasing may mo na hinuon mong biktima o may mo mong Salvador del mundo. Hangtod sa sunod higayon usab, inyong suot magtatampo. Melchor.